よくやると、下にも返したりとか、さあただ圧はすごく危ないの2回ありましたね。ちょっとずつ京之介選手の顔に飛びつってるわけですよね。質は違いますけどね。Matapos ang sunod-sunod na pagkatalo ng Hapon na si Kyonosuke Kameda. Eto na, bumangon siya mula sa pagkakadapa. 2 beses siyang nabigo noong 2025. Una kay Luis Neri noong Pebrero 22 via TKO. 京之介がここでボディをいけるか。ここは腰が落ちた。2回目のダウンだ。ボディや今の。ボディや。ボディでのダウン。ここで。At pangalawa kay David Picasso noong Hulyo 19 sa pamamagitan ng majority decision. Pero ngayon sa harap ng anggas ng Pinas na si John Riel Casimero, nakatikim na ng matamis na panalo si Kameda, isang comeback na siguradong magpapaingay sa mundo ng boxing. Tara na, silipin natin kung paano pinahirapan ni Luis Neri ang Hapon na si Kyonosuke Kameda, isang laban na puno ng aksyon at matinding bakbakan. Luis Pantera Neri! このメキシコティファナがかなり両方織り交ぜて、そう大阪からやってきたなにわの狂犬亀田京之介。第1ラウンドが始まりました。サウスポースタイル手前側がね、オーソドックススタイルが亀田京之介。 Noong Pebrero 22, 2025, lumabas si Kyonosuke Kameda mula sa Japan at tinahak ang teritoryo ng kanyang kalaban, ang matinding pantera na si Luis Neri sa Mexico. Sa simula ng laban, nagsukatan agad ang dalawa. Nagpakita ng kaangasan si Kameda, pero si Neri, kalmado lang parang pating na naghihintay ng tamang oras para umatake. At dito, unti-unti nang naramdaman ni Kameda ang bagsik ng pantera. ここでコーナー詰められるが、来いよという何か余裕を見せます亀田京之介。ここでボディや。ここで右。ダウンやダウンや。ここは取りませんか。ダウンダウン。ダウンやろ今。これはスリップです。スリップ。いやただ今ダウンのようにも見えました。今聞いたよ、ダウンやって今のは。膝のパンチが確実に捉えてくる。これしっかりガードしろ。これガードからのいわゆるカウンターというところですか。ここで冷静に見て当てろ。ナイスボディ。ボディストレート。ナイス。両者ともに来いよという挑発の試合です。さあ残りはわずかとなりました第1ラウンド。亀田が頭を振っていく。第1ラウンドが終了します。さあ第2ラウンド。 Round 2 na, patuloy ang matinding pressure ni Luis Neri sa Hapon. Walang tigil ang pag-atake. Sunod-sunod ang mabibigat na uppercut na tumatama kay Kameda. Pero hindi basta-basta sumusuko ang Hapon. Nakakasabay pa rin siya sa distansya, kaya hindi naging madali para sa Pantera na tuluyang hulihin ang kanyang tukain. 前手のジャブから左フック。ただここはしっかりと見ています。ここでボディでナイス。ボディストレート亀田京之介。ここはきっちりとガードを固めてくる。そしてカウンター。ナイス右は。相手が振ってくるところに合わせていこうという京之介。あとは友木選手からありましたボディの使い方ですか。ここで合わせれたらいけるんですよ、合わせれたらもう倒される角度で打ったらいいんですよ。ここ左フック。ここはきっちりとスイッチング。そう打て。頭を。第2ラウンドは残り10秒切っています。ここで第2ラウンド終了。10回戦での試合です。 Round 3 na mga kaibigan. Lalo pang uminit ang laban, tumitindi ang palitan ng mabibigat na suntok. Dito unti-unti nang lumalabas kung sino ang mas malakas sa dalawa. Ramdam mo na, may babagsak sa laban na to.
圧力をかけてくるのはネリ。右ストレート。まあネリも警戒してるな。ここはボディストレートはきっちりと受けます。少し第1ラウンドから硬さがあるというネリでしたが、だいぶ動いてきたか。ここに合わせていきたい金田。ここでここの左フックはそこ見たらあかん。そうや合わせ。そうやナイス。聞いた聞いてるよ。ちょっと止まってきたか。聞いてる逆、まだ30秒あります。もう一個いけもう一個いけなくなってきた。そしてジャブからのボディストレート。ナイス。さあ第4ラウンドです。10回戦で行われます。 Round 4 na at ito ang naging mapanganib na yugto para kay Kameda. Bagamat na natiling nakatindig ang hapon, kapansin-pansin na ang kanyang pagkayanig. Bawat matinding suntok ni Nery ay tumatama ng malinis. あれはな左フック。ただ左フック返していく亀田京之介。そうやこう右合わせ。ボディに対して左アッパーショートで入れていった。振ってくるのはネリ。この振ってきたところに合わせられるか。ええよ。ジャブからの左ストレート。今のここは被弾しているか。ええよな合わせ。ただ京之介も返していく。合わせるここや。相手が打ってきた時にどういけるか。左、これは強烈ネリ。京之介が少し止まってきたか。中入れ。ここから返せるかどうか。ここや勝負やここや。ただ声援はネリ。京之介も返していく。ボディストレート。すぐ回れ。そうチー。またここで回れるか。ボディいった。合わせ。左フック。右も振っていく。もう一個や。強烈なパンチ。だからそこしかないと思う。 Patuloy ang bakbakan pero sa round 5 muling nayanig si Kameda. Ramdam na niya ang kamandag ng kamao ng Meksikano. Walang tigil ang pag-atake ni Nery, sunod-sunod na kombinasyon, mabibigat na suntok. At ngayon, naghahanap na lang siya ng tamang pagkakataon para tuluyang tuklawin ang kanyang biktima. あもし今度は自らステップインしていきました。でもネリも必死ですよ。はい。頭当たったのに。左。目切れた。さあここでラッシュ仕掛けてくるネリ。合わせ。ボディから行くところにカウンター合わせられるか。左フック。ネリが上げてくる。バッティングやな。左フック。そうや合わせ。そうや。今のストレート。なんとか返していこうというまたこの形ですが、カットかと思われますが。 Dahil sa walang humpay na pag-atake ni Luis Nery, hindi na makaporma si Kameda. Bago matapos ang round na ito, nagkaroon pa ng kontrobersyal na headbutt, isang dagdag na drama sa laban. Mas lalo pang naging agresibo si Nery habang si Kameda ay nasa survival mode na lang, pilit na lumalaban para manatiling nakatayo. カットのところの出血。ただ左フックは返していく。ただネリもそこを狙ってくるかのようなそんな左。出血がコーナーを背負う。なんとか頭を振ります。あとはここで合わせられるか。京之介。もう一個いけ。根性やここや。あとは気持ちか。少し止まった。
ネルもこのラウンド残りは50秒切りました。またバッティングがバッティングで先ほど右からの出血あったんですが、左もですかね。まだ頭試合が続行になるでしょうか。あとは友木選手、とにかく京之介選手としてはもう倒すしかないですかね。もう根性でいかなあかん、はい、ここを右のジャブからナイス、もう一回な。さあ第6ラウンドも残りわずか。左ストレート。10回戦メインイベント第7ラウンド。Round 7 na at dito tuluyan ng tumiklop si Kameda. Hindi na kinaya ang bagsik ng Pantera, isang malupit na kombinasyon ang bumaon at bumagsak ang Hapon. メキシコじゃボディ弱いんですよ。はい。ですからそこのもちろん練習などは多く積み重ねてきた、それが出るかどうか。右ストレート。さあここでコーナーからここで今のはまあメキシコがダウンよ、まあメキシコがダウンよ、ダウンを取りました。スリップのように見えたんですが、これはダウン。まあメキシコもしゃあはないい。これはもうアウェーの地、するとホーム。すべて1回目ダウン取ってくれた。左ボディ、ボディ返す。京之介の方でボディをいけるか。ここは腰が落ちた。2回目のダウンだ。ボディやね、今のボディや。ボディでのダウン。ここで試合終了。 Panalo via TKO si Luis Pantera Neri. Isang dominanting performance na siguradong tatatak sa kasaysayan ng boxing. 決しまして最後はレフェリーが止めての TKO 負け、亀田京之介勝利となりました。 32 segundos en el séptimo asalto. Your winner by way of TKO victory. Su vencedor por la vía del knockout técnico, el ex campeón mundial gallo y super gallo, Puro Tijuana, Luis Pantera Neri. Panalo via TKO si Luis Pantera Neri. Isang dominanting performance na siguradong tatatak sa kasaysayan ng boxing. Matapos ang 5 buwan, agad nabigyan ng laban si Kameda pero muling nabigo, natalo sa pamamagitan ng majority decision laban kay David Picasso. 2 sunod na pagkatalo para sa Hapon. Ngunit sa kakatapos lang ng laban ni Kameda kontra kay Casimero ay muling pinatunayan niya na hindi pa siya tapos sa boxing. Salamat mga boxing fans at hanggang sa dulo ay hindi kayo bumitaw. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell button para lagi kang updated ka sa mga bagong upload videos.